Traffics and DIY. Guys, I will be sharing you on how to replace your shifter booth. So as you can see guys, ito yung shifter booth ko ng sasakyan ko. Ayan. Marami na. So this is the brand new shifter booth. Ayan. Nabili ko to sa Lazada. So ito siya ngayon. Ayan. Bagay naman to. So today, I will be teaching you on how to replace and install the new shifter booth. It's very common from Lazada, or even you can buy it at your local auto parts store or even Shopee. So we need to remove this by tracing it. Very easy. Okay. And now we're going to remove the whole shifter booth. It has clips here. Very easy to remove the clips. Okay. Alright. Here it is. So ngayon, kailangan pa natin magbutas pa pala dito sa gilid. So bigyan ko na rin kayo ng idea. Ang itsura ng shifter natin for specifically for Hyundai Getz or Kia Picanto, kasi pareho lang sila. Cable, hindi siya linkage. So mahirap dito kapag naputol ng cable. So assembly talaga yung papalitan mo. You can see my other video regarding on how to replace a shifter cable. So nung yung isang sasakyan ko, Picanto, nag-replace ako ng shifter cable. So isang assembly talaga yan. So yan lang, very short lang. So balik tayo sa sa vlog natin ngayon is yung pagre-replace ng shifter booth. So very simple. So ngayon, tatanggalin natin muna to. Ayan. Yan. Yung tatanggalin natin. One-handed muna tayo ngayon kasi yung isang kamay ko ay nakahawak sa cellphone. So, ito yung frame niya. So now, we were going to pattern the ito yan, ito. So magbubutas tayo dito sa gilid yan, kasi baya yan yan may mga butas sa gilid. So now yan, prepare tayo ng gunting. So ganito lang, guguntingin natin yung gilid para magkaroon siya ng butas. Same neto. So ayan. Ayan, so ngayon ganito yung ginawa natin. So
Punasan na natin yung booth. Shifter cover pala. Yan. So same din ang gagawin natin sa kabilang side. And split. Yun sa magkabilaan. So hanggang sa clip na siya lahat. So ayan guys, na butas na natin yung para sa frame niya. So ngayon i-install na natin. Sakto ba ito yung? Yan. Alright. Ayan, na proper seat na natin yung sa front. So ngayon dito sa gilid may clip yan may lock. So dapat mong yan, tulad nito. So dapat mag-lock siya dito. Yan. Siya yung magla-lock dun. So ayan guys, na install na natin sa gilid. So yan, naka-lock na yung bawat gilid niya. So wala siyang, hindi siya nakanganga. Then then soli natin yung shifter. Parang ang ganda. Lock natin maigi. So yun guys, ito na siya ngayon. Yan. Mas astig. Ito yung luma. Ayaw na? Sorry. Yan, tignan natin yung mga ibang angle. Wow! Then, shift yan natin. So nice! Shift natin. Yan, so nice. Astig lang tignan. Yan, sa malayuan. Alright. So, guys, I hope na may natutunan kayo kung paano mag-replace ng shifter cover on your vehicle. Specifically, Hyundai Getz to yung pinagkabitan natin. So, I hope you enjoy watching this video, and sana mag-subscribe kayo sa channel ko to see more tutorials regarding on your car. So, yun lang. Thank you!